gumastos ng 12,000 pesos. Hindi sinagot. Sana pinambayad na lang niya sa binawing pera sa church. Alam mo ba ang Blue Beam Theory dahil sa solar flares na pagbabalik daw ni Jesus? Ito, di ba bang balita ngayon ngayong linggo at tinagad simula. So simulan na agad natin para lulukin isa-isa mga nangyari ito. Merong karumal-dumal na krimen ng pag-ibig ang nangyari. Dahil sa pinost si Sir John, ni Wolfgang date pero di kami nag-work sa isa't isa sa dulo. Out sa po sa talyo, 4 na S. Sobrang sakit. Super yun ang ibig sabihin bilang mga lalaki, naiintindihan ko yan. At meron sagot din si girl, pero daanan muna natin ang mga sinabi niya. Grabe, napakasarap dito. Try nyo, promise. Price reveal sa dulo. Kailangan ko sagot reveal. We're dating like 4 months last February 2023 pero di nag-work. Yun din yung hahaha ko pag masakit eh. Pero at least solid samahan namin as of now. Okay lang, importante maganda ang friendship nyo bago kayo pumasok sa isang relasyon. Ang Wolfgang stay ko sa isang kilalang mamahaling kasi expensive talaga pero masarap naman talaga yung kinakain mo. Isa siyang experience. At isa to experience na gusto siguro i-share ni Sir John dito. At biglang boom, gumising na naman, nahimasmasan lang, natulog lang ako, naging manggagamit na. Clear ko sa kanya na friends lang kami. Hindi nga well done yung steak pero nice try na lang ang pwede ko masabi dyan. Since I'm graduating and studies first si Ante, narinig ko na din yan. May usapan na kami ni Celirio at clear intentions namin dalawa. Kaya nga hanggang ngayon okay ang samahan namin at wala siyang tanim na samaan ng loob sa akin. Masakit talaga pag hindi natin natatanim ang gusto natin itanim sa ating mga puso. We are not dating and yes, no boyfriend since birth ako. Yung 4 naman sa sinasabi, yun yung months na magkakilala kami. Puta, nilaglag. Ayop. Sabi nga naman nila, meron ka pang 5-second rule pag nilaglag yung pagkain mo. This post isn't meant to say anything bad about Celirio. He's my friend. This is just to clarify the Wolfgang thingy. Patay, may resibo. Pag talaga babae, matik, may resibo yan. Daig pa, Wolfgang. At ito yung kay girl. Yo! Saan ka? Bahay? Why? Samahan mo ako pagupit. Ha? Saan? Festy? Call ako Jabo. Bakit wala si mami ha? Call kailan? Feb 28. He asked me na samahan ko siya magpagupit sa festival. So, first plan sa festival lang. Sige, ano oras? Tapos mapunta ako Festy? Sunduin kita dyan. Basta ko sundutin. But he insisted na sa BGC na lang. That was my first time going there since bahay school lang ako. Pucha, yan talaga nag-aaral, diba? Focus lang sa studies. Huwag mo aralin ng pag-ibig. Masakit yan. Whenever we go out, kasama namin lagi ang ate ko. But since busy siya, dalawa na lang daw kami. Kaya siguro date. Alam mo, sigurado tinimingan ni Celirio yan. Baka sinabi niya, ate, mag-spa ka muna. Kain ka muna. Deserve mo yan, ate. Huwag ka muna epal dyan. Ang sabi niya, magpapagupit at shooting daw kami. He's a photographer and I am a model. Ay po, para ko ito napanood sa isang movie He always did things that I never asked for but I am grateful. Sinadjust ko sa Festy na lang since malapit lang sa amin dalawa at para di na lang mag-grab kasi nga mahal pa masahe. Okay, nilisan ko lang nanay. Paalis na misig. Ang bilis naman ha. Syempre, excited ako para sa mga babe. Kayos ka na, di pa saan ka nagma-makeup pa lang. Bagal talaga ng babae. Ba inaya na nga, tagal pa rin. Ayun, kakauwi lang. Kamusta? Nagalit ba? Tita, hindi. Tinanong niya kung kasama kita daw. Close friends naman talaga sila. Wala namang mali siya dito. This is more of a misunderstanding sa isa't isa. Sabi siya, huwag mo lalagyan ng heart kasi yan. Ano ba? Mixed signals. Yan ang tatamaan ng solar flares. Yung mga signals na yan. Leche. So yan. So ito na. Umikot na ngayon tayo. He asked me saan kami kakain. Sagot ko, kahit saan. Basta mura lang. But he said, okay. Ako bahala doon tayo sa deserve mo. Sabi niya gusto niya daw iparana sa akin to dahil first time namin both kumain dito. I wasn't aware sa Wolfgang alam niya yon. Hindi ko nga alam na famous pala to since di naman ako mahilig sa expensive shit. Alam mo, lahat tayo di mahilig sa expensive shit kung wala tayong pambayad sa expensive shit. But he insisted, gusto niya iparana sa akin to dahil deserve ko daw. We all deserve the best, diba? Sabi nga riyon, we deserve the love we don't deserve. Before lahat na yan, clear ko na intentions ko para di siya umasa. I'll wait for you but still not changing. Ikaw bahala ha. Pero sana huwag ka mag-expect ng kapalit. Yeah, totoo naman yan. Kaya kung maghintay gaano pa katagal, basta di ka obligado maghintay, hindi ka naghihintay. Pucha, sana ganito lahat ng jeepney driver. Choice mo yan. You can leave whenever you want kasi di ako ready. Ayoko naman umasa ka ng sobrang tagal. He's aware, diba? Aware sa mga nangyari. Friends lang, diba? Hindi friends with benefits. Friends lang po. Doon sa side ng mga lalaki, sinasabi nila porket ganito kasi itsura. Siguro kung gwapo yan, matipuno, maganda manamit, mayaman, o basta kung ano mga excuse na pwede niya bigay. Oo ka siguro. Sabi naman ng mga babae, porket nanliligaw ka, eh hindi expected na oo sa'yo. Ano to? Blackmail? Pero yun nga, sa dalawa naman, kung pagsasamahin ko naman yung dalawa, intindihin natin ang isa't isa. Siyempre, kung ikaw ang nanliligaw, diba? Di ko na magsasabi ng babae lalaki dito, kung
ikaw naliligaw, best foot forward ka, talagang maglalabas ka ng pera. Maglalabas ka ng effort. Ikanya-kanya, kung meron kang pera gamitin mo. Kung meron kang talent gamitin mo. Dahil nga dyan, nagkaroon ng kaliwat kanan dahil syempre di naman kompleto ang context. Ito yung kompletong context na sinasabi ko. Kahit hindi kompleto ang context, medyo na bash pareho yung dalawang ito. Doon nga sa side ng lalaki, bakit mo pinipressure, parang ginagaslight si girl dun sa mga posts mo. Di ba? Parang yung dating kasi is 12K ginagalis ko, di ko pa napao. Ganun talaga. O di wag ka gumastos ng 12K kung masakit yun. Yun nga gusto niya iparamdam yung kanyang care bilang as ang friend also at hindi natin pwedeng masamain yun. Walang masama doon. Kay girl naman, medyo ako, di ko naman kayo kilala, friends naman kayo. Yung mga po, ina-heart mo pa kasi. Ano ba naman niya? Ako pag hinart ako, wala nang mix signals ito, rekta, kiss. So nag-reply na dito si Kuya. Response sa Wolfgang issue. At ito ang kanyang sinabi. I will clear out na we're not dating. So, sabi ko sa'yo, nice try ang well done steak natin. So bumalik siya doon. We are close friends matagal na and I also admit na may gusto ako sa kanya before. Pero we talked about it so no big deal with it. She's my close friend, go to modest Ponti and family friend. Ang hirap niyan, men. Kung sino man ang manliligaw kay ate susunod po, tsa, kung ako sa'yo, markahan mo na to, ha? Dapat mas mataas pa to sa emergency call list mo kaysa sa girl. Ito ang matik mo walang dapat tawagan. We also both work together in several projects. Christine is not a gold digger. Kaya niya din ako libre ng Wolfgang legit. So siguro diba experience nga, gusto lang niya masabi na gusto ko to ma-experience with a special friend. Baka double intention. Special friend and if ever, baka ma-in love siya sa akin or baka magustuhan pa niya ako beyond as friends. Diba? Marami naman yan. Wala namang masama doon. Ganun talaga. Alam ng mga mangingisda yan. Diba? We lose every try we don't take. Dito, you lose the Wolfgang steak. My intention is hindi siraan si Christy at hindi i-emphasize ang manumbat. Anyway, I'm genuinely happy for her kahit di kami ang endgame. Po, Jack. I don't care how long it takes. Okay lang yan dyan po, Jack. Kahit hindi yan sumagot, meron susunod kang mapapasagot sigurado basta wag kang titigil. Pero tumigil ka pag sinabi niyang ayaw na niya. Ganun talaga. Minsan may mga limitasyon din ng mga bagay-bagay. So, endgame din ang kwentong ito, misunderstanding lang. Siyempre kasi pinost siya sa social media. So sa dulo ng araw, sinabi ko naman sa iyo, mapalalaki man o babae, maging clear tayo sa intentions natin. Kasi 'di ba, baka ma-pressure ang kaliwat kanan diyan. Mapa sa lalaki or mapa sa babae. Kasi doon sa lalaki, 'di ba nga, hindi porket ginastusan mo, hindi porket binuhos mo, pinaliguan mo ng mga regalo, hindi mo pwedeng gamitin panumbat sa kanya kasi magiging blackmail lang yan. Sa lililigawan naman, maging clear din tayo, 'di ba? Kung tulad ni ate kanina, sinabi naman yung intentions niya. Ngayon, wag na natin lagyan ng pupusuan pa natin. Pero di ko alam ang ano nila ang kanilang friendship language. Baka sa kanila wala talagang mali siya yun. Parang okay, hinart ko lang kasi I love you as a friend po. Okay, sunod na balita kaya naman ito, binawi ko sa church yung pera. Galing kay Alone. Kung kanina, sobrang pera, dito naman, sa ibang tao naman, binigay ang pera sa Diyos. I-donate ng nanay ko yung perang pinag-ipunan ko nung pandemic sa church. Ang dahilan niya, mas marami pa naman daw babalik. Hindi man lang niya naisip na yun na yun. Yun na yung ibinalik ng Diyos niya sa amin. Imagine, 2 beses akong na-COVID. Nurse ako. Para lang kitain yung pera. Tapos nakita niya kung magkano yung laman ng bankbook. Nako, bakit mo pinakita bankbook mo? Pakita mo na yung resibo pero wag yung bankbook mo. Winidraw lahat yung pera. I-donate sa lecheng simba. Pucha, alam mo kung may patron saint man yan si H2O. Kung hindi pa ako nag-top up sa Shopee Pay, hindi ko pa malalaman. Kasalukuyan ako nang gumangawa sa bayad bang biglang sumingit yung mama ko. At proud na sinabi, i-donate niya lahat. Pwede ba, i-donate mo na rin yung nanay mo. Palitan mo na. Pwede ba yun? Wala man lang itinara miski piso. Since nabubuhay naman daw kami araw-araw at hindi naman daw kami naghihirap, okay lang. Pala desisyon. Alam mo pala feelings ko. Sobrang galit ko. Sinugod ko yung church at sinabi ko na wala sa tamang kaisipan yung nanay ko nung ginawa niya yun. Panay sila sabi na hindi binabawi yung biyaya galing sa Diyos. Pues sa akin babawiin ko ina ng Diyos nila. So, well, ang gandang metaphor nito, ina. Tang nanay nila sa pang-brainwash sa mama ko para i-donate sa kanila lahat yung inipon ko. Buti na lang Sunday may pastor. Nagmukha akong tanga sa pag-iiskandalo at pamamahiya sa nanay ko. Pero nung moment na yun nawala na lahat ng paki ko. Lumayas na din ako sa amin. Mamumuhay na ako mag-isa. Total may ipon nga naman ako. Bahala na siya kung saan siya pulutin. Tulungan sana siya ng Diyos niya sa mga pangangailangan niya. Humanap sila ng bagong breadwinner. Bakit breadwinner ka ba? Narinig ko na din yan eh. Di ka breadwinner. Alam ko lahat tayo nagtatanong anong relihiyon to. F this, in-name drop ko na
Di naman kami originally doon. Nahimok lang siya ng mga kaibigan niya. Ako mismo hindi naniniwala at hindi pa nabibinyagan. Napakahirap nilang kulitin para ibalik yung pera. Kung hindi pa ako nag-iiyak at ang threat na ipadedemande ko nanay ko, hindi sila mapipilitang ibalik. Kasalanan ko din at birthday ko yung password never. Yan ang password ng mga magulang eh. Yung birthday nila. Palitan mo please. Gawin mo siyang hanap bagong nanay 69_. Kumusta ako? Hindi okay. Naghahanap pa ako ng maupang bahay. Pinarent sa akin ng friend ko yung isang room niya pero hindi ko balak magstay ng matagal. Nakakahiya naman. Minsan hindi natin nakukuha ang kapal ng mukha o ang hiya sa ating mga magulang. Minsan sa atin lang nanggagaling yan. Buti hindi ako materialistic na tao. Ang konti lang ng dala kong gamit. Napasakit nun, ibang tao na nag-decide para sa'yo. I'm sure sana hindi ka ginamitan ng bakit. Anak naman kita eh. Wala kang nga sa mundong ito kundi dahil sa amin. Unang-una, hindi namin sinabing mapanganak. Kayo ang nag-decide para sa amin yan. Okay? Ang pwede mo pagdesisyonan dyan ay kung paano mo kami tatratuhin. Hindi yun sa pagtatanggal respeto, pero yun ay ang pagiging makatao sa pagitan ng nanay at kanyang anak. Kung kaya mo sabihin anak mo ng nanay mo ko, dapat kaya mo din sabihin sa nanay mo na anak mo rin naman ako eh. Diba? Pwede naman natin balansehin ng ganyan. So yun nga, ito yung mga tipo na nanay na brainwash na parang yung sa Alden tsaka kay Maine. Tinatake advantage yung mga matatandang tulad ng ganito. Ngayon nagkataon lang na nasa relihiyon ang nangyaring ito. Ang sumisira talaga sa relihiyon ay hindi yung mga sinasamba, hindi yung Diyos, hindi yung mga Diyos o mga Diyos, hindi yung mga sakramento, hindi yung mga rules, hindi yung mga tradisyon, kundi yung mga taong nasa loob nun. Sila yung nakakasira sa ganyan. Ako mismo din ako relihiyosong tao na ganun katindi, pero naiintindi ako bakit siya kailangan. At ito nararamdaman ko kung bakit nga hindi ko maseryoso. Kung meron man siya natitirang pagmamahal o paniniwala o pananampalataya, nasira na ng tuluyan eh. Hindi mo naman din dadalhin yung pera niyan sa langit, di ba? Ano nangyari? Masasabi ko ulit sana walang organisasyon ng mga nanay na tulad ni H2O noon, di ba? Yun nga, mahirap nga naman kasi syempre mahal mo pa rin naman yan. Nanay mo yan, magulang mo yan eh. Pero pag hindi na sila umaasta na parang magulang sa'yo, meron ka. Respeto mo yun sa sarili mo, hindi na sa kanila. Respeto mo na sa sarili mo para maglagay ng boundaries. Maglagay ka ng boundaries na para hindi kayo magkaipitan na papabayaan mo siya. Makakainin ka rin naman ng konsyensya mo doon. Sa mga nakakaramdam niyan at early stage sa kanilang buhay, naglagay lang kayo ng boundary para, diba, sa dulo ng araw, alam mo kung hanggang saan lang dapat. Pero hindi mo kinakalimutan yung responsibilidad at pagmamahal na kasama nun. Sunod na balita ito, alam mo ba yung Project Bluebeam? You will fake God to scare us all. Don't believe anything even if you see it with your own... Grabe. Grabing CGI yan. Kapani-paniwala. Ito yung mga pinaniniwalaan din ni nanay. So ito, wag mo tong i-share sa magulang nyo, baka maniwala agad. Ang Project Bluebeam ay sabi nila na buling pagbabalik ni Hesus Kristo para kunin ang pera ng nanay mo. Joke lang. Dahil daw sa mga solar flares na matitindi daw na darating this coming years, na papasok daw ng 2024 ang mga matitindi. Kasi lagi naman may solar flares. Pero yung matitinding solar flares, yung mga solar storms, yung mga malalakas na coronal mass injections or CMEs, minsan mo lang maramdaman. Yung talagang tatama at makaka-disrupt hindi lang sa signal, hindi lang sa internet, pero sa iba't iba pang technology na meron tayo. Na-explain ko na yan before, pero ang parang patch update sa Bluebeam theory ay ito daw ay paraan. Kasi daw syempre mawawala na yung tayo ng net, mawawala na, kumbaga malaking part ng technology na gamit tayo sa pang-araw-araw ang mawawala. At dito daw yung panahon na yung mga world leaders ay magsasama-sama para gumawa ng isang united religion. So maganda tong springboard galing sa kanina natin balitang ina, kasi ito na naman tayo sa mga sa relihiyon. Isang unified na religion, tapos gagamitin nila yung mga technology, mga talagang mas effective, yung mga mas high-tech technologies na meron tayo na hindi matatablan ng mga solar storms na parating para gumawa ng hologram daw na ni Jesus. Hindi lang ni Jesus, pero na mga iba't ibang grand na parang heavenly gestures. Yung mga tipong mga nakikita mo sa Biblia na mga great floods o yung bumaba yung mga anghel. Mga nakikita mo sa anime, yung mga gano'n, mga nakikita mo sa mga movie. Yan na isang masakit sa religion, yung gagamitin nila yung panakot, yung fear of the unknown para mapaniwala ka o mapaabot ka ng pera. New World Order. Yan yung sasabi ko, New World Order, United na religion. Mga aliens,
Pwedeng si Jesus. Mag-ingat kayo na huwag kayong mailigaw ng sino man sa Huwag kayong magpapaligaw kahit kung sino man. Dapat best friend mo. Oh, it all interconnects. Diba ito yung sasabi ko eh. Pag mga sinasabi tayo may ito pinupost sa internet, madali ma-misunderstand niya lalo pag hindi ka naman ganon kasanay magbitaw ng salita. At dun din nadali si Kuya John mo kanina. Diba ito para ayos ka. Kaya nga ako nakikinig. Ginagamit din ng takot para masway ang iyong desisyon. Baka pwede rin panakot yan na babiyaya ng Diyos yan, amin na yan, di ba? Nagko-connect naman lahat yan. O syempre dahil dyan, nadaanan natin mga memes saglit dito galing kay Clarence. How am I gonna live? Hawak na mo! Hey! A psychic in my lifeline, told me in my lifetime my name will help light up the Chicago skyline, and that's why I'm nakakatakot lang dito, mas madali nga magpakalat ng fake news. Kasi nga, sa internet, di ba, may different tayo opinions eh. Triple check, nahuhusgahan. Meron din naman positive ang pagiging skeptical sa internet eh. Wala namang masama dun. Yun yung nakakasa. Sana nga hindi tumagal. Kasi marami naman chances. Totoo naman may mga solar storm, pero hindi naman guarantee kung gaano kalakas sa isang solar storm. Dahil nga meron tayong sinusunod na 11-year cycle, nandun na tayo sa solar maximum, which is matindi na talaga ang PMS. Nang dinedate mo, na araw, mas mataas talaga ang chance. Wala naman talagang set date yan. Huwag kayong magpapaniwala sa mga end of the world. Sa kinalakihan ko simula nung high school ako, 3 end of the world na pinagdaanan namin. Andito pa rin kami. So, huwag kayong magpapaniwala. Huwag niyo takutin sarili sa ganung paraan. Siguro, maging cautious lang tayo at maging wary at maging grateful. Sabi nga ni John, send mo na lahat ng cute pics mo sa akin dahil malapit na. Kanya-kanyang paraan lang yan po. Receipts. Diba? Alam yan eh. Alam ni John niya, kanya-kanyang paraan. Pagupit, malapit na mag solar storm, pumili ka na lang at panguli galing kay Jade after 2 years of super solar storm. Baby, I miss you so much. Oh my God, hello, sino to? Asawa. Okay, tapos nakita niya, no boyfriend since birth. Tapos nakita ka, meron ka pa soft lunch sa IG. Ano ba naman yan? Egol naman. Study first, pero iba ang inaral. Sana hindi gano'n. Doon tatapos mga balita na iligaw. Sana nagustuhan nyo ito. Pasensya na kung medyo mas simple edit kasi gusto ko agad mailabas para sa inyo. Gusto nyo ba na mga ito? Kung nyo ba tayo like, share sa mga busted yung friends, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Ako nga pala si Marites para mag-get legit fake news sa Pilipinas. Shoot! Tayo na sa siniskwela, tuklasin natin ang siyensya, buksan ang pag-iisip, tayo'y likas na scientist.